Pasibayo kabalay niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, naimbitahan tayo ng Chong Shoma Rice dito sa San Jose, San Fernando, Pampanga. Open sila guys 10 AM until 10 PM. So yung kabalay, titikman na natin yung mga Shoma Rice ng Chong Shoma Rice dito sa San Jose, San Fernando, Pampanga. And then syempre available yung sineserve nilang siomay dito. Pwede mo siyang pa-fried guys, and then pwede siyang steam. So kung mapapansin nyo kanina guys, napakaraming mga nagte-take out, and then syempre sa lahat ng nag-crave online, so pwede kayong mag-order sa partner delivery courier nila, yung Food Panda. Kanina guys, abang hinihintay ko itong sineserve nilang foods or siomay rice, ang daming mga Food Panda pumupunta dito, and then syempre ang daming nag-order. Kabalen, tara! Order na kayo sa Chong Shoma Rice. Bago natin titikman kabalin itong mga sinerve na Shoma Rice sa atin ng Chong Shoma Rice, siyempre sasabihin ko muna kung ano yung mga available na flavor or meat na in-offer nilang siomay dito. So ma-serve sa inyo guys, no, ganito siya. May Hainanese sa rice siya, and then sa pinaka-toppings niya may 4 siyang siomay. So it's either fried or steam guys. So ito meron silang pork, beef, and then ito yung pinaka chicken nila. And then dito guys, may Hainanese rice. So ito pag sinerve pala sa inyo, may kasama na siyang Hainanese rice. So sinample lang sa atin guys, pinakita sa atin na may available silang fried and then steam. And then kung mapapansin nyo guys, dito sa may toppings na Hainanese rice, so may available tayong dumplings, Japanese siomai, and then yung pinaka shark fin siomai nila guys. So excited na akong tikman kung gaano kasarap itong mga siomai rice nila dito sa Chong Shoma Rice. And then guys, no, may available din pala silang mga drinks for only 25 pesos. So may lychee sila, may gulaman, and then kalamansi. Una natin titikman kabalin itong pinaka pork and beef and then chicken, and then later guys titikman naman natin yung dumplings, Japanese siomai, and then shark fin nila. So titry ko dito sa pork itong pinaka steam nila, and then syempre ito yung pinagmamalaking sauce ng Chong Shoma Rice. Samahan natin ng Hainanese rice. Sabit naman kapalit, titikman natin itong pinaka-fried nila. So yan, didip natin sa may special sauce. Siyempre samahan natin ng Hainanese rice. Next natin titikman kabalin itong steam chicken siomai nila. Napakasarap ng pinaka-sauce guys, no? Manamis-namis. And then yung sumisipa talaga sa bibig mo. Yun kabalin, yung pinaka-price pala ng pork, beef and chicken nila is only 49 pesos. So nakatoppings na sa Hainanese rice yung 4 na pirasong siomai. It's either fried or steam yung gusto nyo. And then guys, yung lasa ng pinaka-Hainanese rice, no, sticky yung pinaka-texture niya, and then napakalinamnam yung pinaka-lasa niya. And then samahan pa siya ng special sauce nila guys. Itong sauce pa lang tsaka rice, the best. Yun kabalin, bago natin titikman itong last 3 flavors ng Chong Shoma Rice. So titikman muna natin yung available drinks nila dito. Sabi ko nga kanina, mayroon silang lychee, gulaman, and then itong kalamansi. Syempre guys, no, kapag nag-order na kayo ng Shoma Rice nila, samahan nyo na siya ng mga drinks ng Chong Shoma Rice. So ito yung kalamansi, 25 pesos guys, plus 49 pesos for only 74 pesos. Busog ka na.
bago natin titikman kabalen nitong mga fried gyoza and then mismong shark fin nila guys. Titikman muna natin itong mga steam gyoza and then yung shark fin. Nain na natin yung shark fin. Nice. Yun kabalen, no, titikman na natin yung last 3 flavors ng Chong Chong Rice. Bago yan, tikman muna natin itong lychee flavor ng drinks nila. Una natin titikman guys, last 3 flavors nila, itong Japanese siomai nila guys, no. Hindi siya pwedeng i-fried, so steam lang yung available niya. Usan natin siya ng sauce. Mapapansin nyo, no? Hindi pa tayo makatapos sa mag-food review. Pagmula kanina, ang daming nagsi-take out dito sa Chong Chong Rice. Affordable yung price. And then napakasarap ng mga siomai nila guys. Yung kabalen, tikman naman natin itong fried shark fin nila. Ayan. Ooh. Yun know, Paule, na kakatapos na lang natin tikman itong shark fin, Japanese, and then gyoza nila. So sa pinaka-price ng Japanese gyoza and then shark fin is 55 pesos. And syempre guys, samahan mo siya ng drinks ng Chong Chong Rice, 25 pesos. For only 80 pesos guys, mabubusog na kayo. Yun know, kabalen, dito pala yung pinaka-main branch ng Chong Chong Rice dito sa San Jose, San Fernando, Pampanga. So makikita siya dito sa Petrolero gasoline station. And then open for franchise sila guys. Open na rin yung 5 franchise nila guys. So makikita sa Bulaon, sa Magalang, sa Arayat, San Matias, and syempre guys, abangan nyo yung sa Kamachilis daw, Mabalacat. Kung kabalen, gusto nyo mag-franchise, so ilalagay ko dito yung pinaka Facebook page ng Chong Chong Rice. So pwede kayong mag-direct ng PM doon para makapag-inquire sa kanila. Yun guys, no, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, share nyo na rin itong video to para matikman nyo yung mga siomai nila dito sa Chong Chong Rice. Until our next vlog, peace out!